Okay. Apo gagawad at pinag-phase 1 na, dito di manos na sunod mong Buracho, nga nag-purchase sa barangay, di fertilizer, worth 40, di fertilizer, abono, nga 14 bags di si Mangket. Gusto ko na na, Bombo Roger, na last na meeting with the farmers, kaya tagre-re-re iti membros iti San Mateo Farmers Association, ta nakita dati iti agpatak na presyo natin, 2.7 di may isa. At di presyo iti centuries when nung lumabay nga ko ili kagit 1.6 or 1.650. So nga agree iti membros iti farmers tapay kanong nga nangina. So nga at the day time na report ko met ni Apo Kapitan inayabang ni DJ supplier isang wanan iti the mga council can membros iti farmers in May DJ takder nga supplier ngem taka kami sa apa nga iti supplier nga pinayabang Kapitan limit Apo Presidente iti treasurer Intero Malawad. Kapag nunumuan may napagsasarita kami nga apa nga nangina kuna na tagangay sa government price pangalan ng uray pa inokas na ko namin ng naunay nagnunumuan din timawar iti farmers na nayunan nakadlang ti doon masako when no kakasako may deliver na madlagi dahil may inayon iti pa. Okay. So kaya sa wen, talagang 14 bags si Mangket, yung kaputa nagre-re kayo, kaya tumaktagder ka supplier yo, di president di treasurer, di Dalawaga. When Bombo Roger, sakta naka-duty idi, sakti naka-duty da barrio hall, kaya hindi umeda i-deliver, kaya gusto nga mo nga 14 bags laing ka, na bakit tayo hindi ko at ipag-resiban, kada hindi tayo botser ko mga kada resibo, hindi ko na may nga nag-deliver nga nakakurong-kurong, na resibdan. Shoot nag-receive ka mo, sir? Hindi Jack na nadamag ibigwan Bombo Roger. Okay. Jadi 40,000 nga balok di abono, nagkapon ni pundo na rin siya? At namin i-budget ni Bombo Roger na 8 to farmers. Di 2023, nakakal di pundo na idi. So barangay, di nagkapon na? So yung Bombo Roger, di barangay no? 40,000, then totalin tayo, G 40,000, around to 8,800. Mapanakas niya yung Bombo Roger. Para ka direct, sir, kasi may saman nalon, then Chairman Committee ng Agriculture, ang sobraw na yung nangina dito. Ang mana, sir, so nagre-re ni farmers, hindi sa matya. Ano yung nire-re ka na po, Kapitan? Ay sudat signatory di kita, sir? Aman, sir, sisasamo i-diad, kasarsareta ni DJ Spire. Itan minto, manayunan, kulalat, awam. So, di G14, invest ko mga makawat kami nga, members ko gayam, di Farmer City, para sa members di Farmers, 33. So, 14 laing, invest ko mga makawat ko maamin, 14 laing, hindi nakaawat na. Hindi na mayamin. Roger, kita pinipigirmin ng manong kilo tumaawat kumunggal na isa. Kaya patakan na rin guys. 20 kilos lang kumunggal na. Okay. So ano pala ang po, Kapitan? Hindi pinamuan mo na pumagawa kasi ang nakaroonat namin na paridad amamuan na kasi di presyo and among siyempre isubad tag-permati check Mm-hmm. Pinarmaan na lang ta siguro na ako kay
compromise ka lang kita. Okay. Awan di plano sir nga mangiuman iti yang PDILG when it event nagsurat niya commission ng audit. Salamat. At sabi yung plano nga kasi sir hindi na medyo namamawan kasi talaga plano iti grupo iti farmers kasi talaga nga ilaanom ni kumain PDILG talaga. Okay. Bombo Chay, atikat mo sa lusodon ka na po kagawad balik ko po sa ating timapamagting na po kapitan o digiti sungbat naman kada tayo ti Bombo Radyo kaniti sa bali mo ng aligasyon di barangay San Macho. Go ahead. Yes, maraming salamat Bombo Roger na imbag nga bigat mo apo balik ko. Sir, dato'y supplier yo iti janitorial supplies. Kenti supplier yo. Kaya to'y 14 bags ti urea fertilizer nga tagararaburan ken Presidente Treasurer iti syudad Tilawag ket Maysa. Doon na nakita man idi nag-deliver di territorial ket isumat man ting nag-deliver. Salamat ti Madiaya kasi akan kanayon nga masubsubraan. Ngam datoy 14 bags ti urea apo kagawad. At dati resibo nga naipakita kada kayo apaman nga deliver dagitoy nga bag ti urea sir. Awang sir ka damagit ka din nag-deliver. Delivery receipt kada apaman yung receipt na-receive lang ko na deliver na nakakurong-kurong mo. Ingganat din comment kayo nakikita na resibo na data. Share na. Pati di janitorial supplies awang kano resibo na. Sigon kan ni Apo Chairman Met iti Committee on Appropriations. Apo kagawad, based iti mon nga pa nakisarita kon kani Apo Kapitan Agustin nga no sinno man iti akin chairman kadeta nga komite isunat pangibus uyak amin kunana nga agtrabaho. So pakasekdan kada iti urea fertilizer kayat nga sa uwen hanga sika akas chairman iti Committee on Agriculture iti nangiproseso ken nangasikaso iti panaggatang dagitoy nga urea fertilizer apo kagawad. Saan na po bumbuta ni treasurer ikan ni approve lang tadi makakaligitan no na mapupurti. Kaano nga si Mang Pet dati urea fertilizer apo kagawad? Last month bumbo yung nakapisado no nang aldaw data. First time nga umuna nga gundaway apo kagawad nga nag-purchase kayo kada gitoy nga klase iti fertilizer? Tinawin data apo bumbo. Ngam tatalaeng nga dati kasi nga arig questionable nga panaka dati presyo na apo kagawad. Uy nga po bumbo. Okay, sige. Maraming salamat. Titi impormasyon apo kagawad. Balik ko back to you Bombo Roger. Okay, thank you. Kagawad, malaksin na din. Question ti special reklamo dito pang system ng itabuno kagawad. Naman magreklamo wala alawagan ko nga plasit di bang panunod yun baka paikit di dito yung lumutoy biyang di basulin nyo pumitik ito yung mala na ilawag kumet iti stasyon Bombo Radio yung kasano iti site ko and site that iti Gentro City Partners.